Hi everyone! Today I'm gonna show you how to cook kangkong sa simpleng paraan po. Kung paano po natin siya pasasarapin kahit po walang sahog. So, let's go na po magluto. Ito po yung ating mga ingredients at kakailangan sa ating pagluluto ng ating adobong kangkong. First, we need talbos po ng kangkong. Ito po ay 4 na tali ang nabili ko. Bali 40 pesos siya. Tapos, ang ating sibuyas, 2 po na medium size po. Tapos 3 cloves of garlic. Ang aking pong gagamitin ay olive oil, pero optional po to. Sa mga wala pong olive oil, pwede po tayong gumamit ng natural oil. At ang aking pong soy sauce, naubos po ang aking soy sauce, so gagamit po ako ng Kikkoman. At gagamit po tayo ng oyster sauce. Painitin po muna natin ang ating kawali. Napainit ko na po siya. So, lalagyan ko na po siya ng oil. First, saute our garlic. Pag medium brown na siya, or light brown, pwede na po natin ilagay yung ating onion. Light brown na po yung ating garlic. Pwede na po natin isunod yung ating onion. Hintayin na po natin yung ating onion maging parang transparent siya, yung kulay niya. Bago natin isunod yung ating vegetable. Okay na po yung ating onion. Sunod na po yung ating kangkong leaves. Lalagay po tayo ng 1/8 cup of soy sauce. Pag wala po tayong cup na ganito, pwede po tayong gumamit ng kutsara, mga 3 kutsara po or 4. Depende po sa inyong panlasa, pwede naman po tayong magdagdag or magbawas. Lalagay din po tayo ng 1/2 cup of water. Simmer lang po natin siya hanggang maluto yung ating kangkong leaves. Maglagay po tayo ng pepper, 1/8 teaspoon. Maglagay po tayo ng ating oyster sauce. Lalagay po ako ng 2 kutsara. Meron naman po tayong nabibiling mga repack. Siguro po yung isang repack na maliit. Simmer lang ulit natin siya, mga 2 minutes. After 2 minutes, ito na po yung ating kangkong. Maglalagay po tayo ng vinegar, 2 tablespoon. Siyempre po, titikman po natin ang ating sauce kung okay na. Sa akin pong panlasa, ito po ay okay na. Pero yung mga mahilig po sa medyo maalat, pwede po tayo magdagdag ng toyo. So, ito na po yung ating kangkong adobo. Kung gusto po natin maging thicken yung ating sauce, pwede po tayo maglagay ng 1 tablespoon of cornstarch. Pero po ako, ayoko po maglagay nun kasi gusto ko po maging natural po yung aking kakainin. So, ayan na po yung ating simpleng kangkong. I hope na gustuhan niyo po yung ating niluto at ang ating video. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye!